So, pag i-on ko siya, kailangan naka-balance to. Ito, kailangan naka-balance to. Pag i-on ko siya, dito long press ko lang to. Ayan. Okay, ganito siya. Ganyan. So, ang ganda kasi ng quality pag gagamitan mo ng gimbal na ganito. Okay, next. Ito, gamit ko na DSLR na to. Tapos, meron din akong pangalawang DSLR. Ito na po talaga yung pinaka-main kong ginagamit sa mga vlog ngayon. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what is up mga boss? And welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Junfel J of Junfel Films. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So for today's content, ipapakita ko sa inyo ang aking mga vlogging setup, vlogging camera. Okay, so una, dati po kasi nag-vlog ako, gamit ko lang ang aking smartphone. So gamit ko to. Ito, palagi ko tong kasama na nag-vlog ako dati. Ang pinakauna kong ginamit ito, smartphone. Bumili ako ng Xeon Smooth 4 gimbal stabilizer. So nabili ko to na mga 8,000 dati pa to. So meron siyang dalang tripod sa baba. To. So lagay siya dito. And pagkatapos dito ko ilalagay yung aking smartphone dito. Ayan. So kailangan siyang i-balance. Sali lang lagay ko muna. Ganito po yung forma. Ayan, ganito po yung itsura ng aking gimbal stabilizer. So pag i-on ko siya, kailangan naka-balance to. Ito. So kailangan naka-balance to. Pag i-on ko siya, dito long press ko lang to. Ayan. Okay, ganito siya. Ganyan. Kahit na nag-vlog ako, example, so lang example ito, video. Example, pag nagka-selfie mode lang ako, ganito siya. Ayan. Ganito yan. Ayan. So, ang ganda kasi ng quality pag gagamitan mo ng gimbal na ganito. Kasi, kahit na tumakbo ka, kahit naglalakad ka, napaka-stabilized po niya. So, kahit na malakas yung pagkalakad mo, napaka-smooth po niya. O, ganito. Ayan. So, example, ganito. Pag nag-vlog ka or may binivideohan ka, na ganito ka lang. Ayan. Di ba? Ayan. Napaka-stabilize niya. Ayan. So, pag nag-selfie ka, kahit ganito, ayan. Lakad ka lang. Ganito ko. Lakad-lakad. So, napaka-stabilize niya. Tapos mga boss, ito din gamit ko dati. Ang aking Nikon DSLR camera. Kasi flip screen siya. Ito. Ayan. So, magamit mo siya. Lagyan mo lang ng gorilla pa dito. Tapos, ganon. Ayan. On mo siya. Ayan. Diba? Ayan. Naka-on siya. Tapos, tanggalin mo to. Ayan. So, ito yung gamit ko dati sa pag-vlog. Pag nag-video ako, ganito siya. Ayan, may live dyan. Ayan. So, makita siya. Ayan. So, ito yung gagamitin ko sa pag-vlog dati. Tapos, meron akong gimbal dati na napakabigat. Kaya, minsan ko lang ginamit yun kasi mabigat talaga. Ginamit ko lang yan pag gumawa kami ng mga music video, mga cinematic video. Nilagay dito sa baba. Pinatong to sa gimbal stabilizer. Yung manual lang. 7 ata yun eh. Okay, next. Ito, gamit ko na DSLR na to. Tapos, meron din akong pangalawang DSLR. Ito na po talaga yung pinaka-main kong ginagamit sa aking mga vlog ngayon. Sandali lang So, ito po yung gamit ko ngayon. On siya. Flip screen. Ayan. Flip screen siya. Ayan.
Live view. Ayan. Diba? So, ito po yung palagi kong ginagamit sa aking mga vlog ngayon, mga travel vlog ko. Tapos, syempre, hindi ako satisfied sa audio nito kasi mas maganda talaga pag meron kang mic o video mic shotgun. So, bumili ako ng Rode VideoMic Rycote sa halagang 8,500. Medyo masakit talaga sa bulsa, mabigat sa bulsa yung presyo niya. So, dito siya ilalagay. Ayan, nakita nyo naman yung review ko dati, yung unboxing ko nito. Dito siya ilagay. Ayan, para mas malinaw yung audio niya. Tapos, ilagay ko dito yung ano. Ayan. Saksak ko dito. Ganito. So, ito po yung bago kong vlog setup ko ngayon. Yung palaging nakikita nyo sa mga vlog ko. Ayan. So, ganito ako. Gaganyan ko yung screen, flip ko siya. Ganyan. Tapos, on ko. Okay. Ganito po ako nag-vlog. Yo, what's up mga boss? So, ganito. So, nabili ko tong yung camera to sa halagang 36 ata yan. So, ngayon, medyo bumaba yung presyo ng konti. Mga nasa 34 na ata ngayon. 34K. Eto, satisfied na ako sa camera to. Ito yung pinaka main na gamit ko na camera. Kasi meron po kasi akong assistant videographer. So, siya palagi may hawak nito pag nag-vlog ako. Kasi siya yung taga-sunod sa akin. Siya yung taga-hawak ng camera to. Pero minsan, pag wala siya, ako lang maghawak na ito. Tapos flip ko lang yung screen. Ganito. Ayan. Okay. So, okay yung quality ng mic. Satisfied na ako. Satisfied na ako sa quality na ito. Kasi 1080 tapos 60p yung FPS niya. So, medyo smooth talaga, lalo na pag nasa slow-mo yung yung video niya, ginawang slow-mo, napaka-smooth niya. Okay. Off ko siya. Next, meron akong maliit na camera. Syempre, gagamitin ko to sa mga vlog ko na nasa tubig. Kasi itong kamerang to, nakaka-record din siya ng 4K. Tapos, 60 FPS din. Para magamit ko to sa tubig, lalagay ko siya dito sa water resistant case niya. Dito ko siya ilalagay. Ito, on ko muna siya. Ayan. On ko muna siya. Okay. Ayan o. Nag-on na siya. Tapos, lagay ko dito sa lagyan na. Ayan. So, kahit ilunod mo pa to sa tubig, hindi siya mababasa. Tapos, napakalinaw yung kuha nito. Ayan. So, ganyan. Tapos, meron din ganito pag gusto mo talaga, pag example, may emergency, mabitawan mo. So, lulutang lang siya. Para siyang salbabida. Para kumpleto din ng yung camera to, binilhan ko siya ng mga accessories sa halagang 1,500. So, ito siya. Para siyang briefcase. So, pag binuksan mo, ito yung mga nandito sa loob. Ayan, mga accessories niya. Tapos, ito, resibo pala to nung pagbili ko nito. Ayan, nandyan na lahat yung battery, yung charger, tapos yung mga saksakan, mga kakabitan. Ito yung yung smartphone ko na kinabitan ko ng gimbal stabilizer Zhiyun Smooth 4. Tapos ito yung SG Cam M20 ko. Nabili ko to sa halagang 4K plus. Tapos ito yung backup na camera ko. Tapos ito yung pinaka main na gamit ko ngayon. Tapos with VideoMic Rycote at saka meron siyang Gorilla Pad. Nabili ko to, mura lang to, nabili ko to sa itong Gorilla Pad lang nabili ko to sa online. Kasi kailangan talaga merong Gorilla Pad kasi para hindi mo mabitawan habang nagvo-vlog ka, para safety sa kamay. Ito pangkabit dito sa para lulutang siya. Example, lulutan siya pag nabitawan mo sa dagat. Ito, yung nakita nyo mga video ko sa vlog ko,
na nasa tubig ako, nasa swimming pool. So ito yung ginamit ko na camera. Itong maliit lang siya pero napakaganda ng quality. Para siyang para din siyang GoPro, ganon. So soon ko na lang bibili ako ng Hero 8 kasi wala pa akong pera. So ayan na yan. Ayan na yung lahat ng ginamit ko sa pag-vlog. Sa lahat ng mga nagtatanong kung anong mga ginamit ko na camera, ito siya. Ayan. Okay, advice ko lang sa lahat ng mga nagsisimula pa lang, sa mga small YouTubers dyan. Huwag kayong ma-discourage kung yung mga kamerang gamit nyo is naka-smartphone lang kayo, gumamit kayo ng mga maliliit na camera. Actually mga boss, hindi po talaga importante na meron talagang magandang camera. Kasi nasa content po yan, kahit na naka-smartphone lang kayo. So, pagtiyagaan nyo lang muna. Kasi darating yung araw, pag nakaipon kayo, bili kayo ng camera na mas nagugustuhan nyo. So, hindi po talaga kailangan na meron talaga tayong mamahaling camera. Ang importante, masaya tayo sa ating pag-vlog, masaya tayo sa ating mga content, tapos mapapasaya natin yung mga subscribers natin. So, maraming salamat din pala kay Sir Jack. So, ito yung ginamit ko na camera kanina lang. So, ito yung ginamit ko nung intro. Ayan. Ayan. Okay. So, shoutout nga pala kay Sir Jackie Aquino. So, subscribe nyo yung YouTube channel niya, Jackie Aquino. So, Sir Jack, maraming salamat sa tiwala mo sa kamerang to. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Sa mga boss ko dyan na palaging nag-share sa mga previous ko na vlog. So, shoutout nga pala kay Sir Jackie Iroho Aquino, shoutout kay Jay Sion, Steven Casinto Katian, Ryan Ponce Vitor, King J Ski, Jay Conejos, Vince Jetro Abukay, Joshua Urungan, Direk Ringo J Trinio, at ang pinakahuli, si Ronel Borja Ruiz. So mga boss, maraming salamat sa pagsubaybay sa videong to. Maraming salamat sa lahat ng mga subscribers ko dyan na palaging nag-support at nagsubaybay sa aking mga YouTube videos. Kasi mga boss, wala ako sa vlog na to kung hindi dahil sa inyo. So maraming salamat talaga. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kang updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. Hanggang sa susunod na vlog. Maraming salamat and see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.